Hello mga kapuyats! Welcome to our Excel 101 series, ang playlist para sa mga gustong matuto ng Excel and Analytics, as well as other productivity tools using MS Excel. And as I usually say, most if not all of the functions and formulas na dinidiscuss natin sa ating mga videos ay applicable din po sa Google Sheet. So, this is your Ate Maggie and you are watching Puyatola po, ang channel para sa ating mga puyat na sa gabi at puyat pa rin sa umaga. So, to stay up to date po, pag may bago tayong video na i-upload, all you need to do is hit that subscribe button and hit that bell to get notified. Ganyan lang po kadali. And before I begin po, pa-quick shoutout po kay Sir Romeo ng Romeo's Talk TV. So you can go ahead and visit his channel. Marami siyang mga gandang mga videos dyan. So do check out his YouTube channel po and supportahan natin ang channel ng ating mga kapwa Pilipino. Also, gusto ko lang po mag-shoutout dahil umulit-ulit kami ng order sa kanila. Shoutout po sa Samgyup sa Bella Home Grilled Happiness. Nako, napakasarap po talaga ang samgyupsal nila, no? If you are looking for masarap, mabilis na delivery at swak na swak sa budget na home-based samgyupsal, visit nyo lang po ang Samgyup sa Bella Home Grilled Happiness FB page at mag-PM na kayo sa kanila. Mabilis po silang mag-reply at napaka-friendly ng may-ari. And just so you know lang po, no, ang mami po ng owners na si Ate Michelin Gatchalian, isa po siyang certified city meat inspector. Kaya sure ng karne na kanilang ginagamit ay malinis, high quality at hindi lang basta-basta kasi dumaan ito sa masusing inspection and siguradong proper ang handling. So yan. Ano pa pong inihintay nyo? Dahil hindi tayo makalabas because of the pandemic, so do visit Samgyup sa Bella Home Grilled Happiness FB page and PM na kayo sa kanila. So, share ko lang po sa inyo yung mga ibang photos that we have. Ayan, kanyang California Maki na ang sarap-sarap. So, this is yung first order namin. Wala siyang label, unfortunately. Pero, mahalaga naman, sobrang sarap nung laman. And then, ayan siya. Meron kaming portable grill lang sa bahay. Pero wala pong problem kung wala po kayong portable grill sa bahay dahil sobrang nipis lang po ng cut ng kanilang mga karne. Stir fry nyo lang siya sa kawali. Sa yung mga usual na kawali natin sa bahay. So, pwede na po siya. Hindi nyo na kailangan ng may grill. Pero syempre, mas feel natin yung samgyupsal na, alam mo yun, yung samgyupsal moment kapag meron tayong grill sa bahay. So, mura na lang siya ngayon, guys. Check out sa mga Shopee, mga ganyan, Lazada. Yan. So, ito yung pangalawa naming order sa kanila. Yan, may sticker na. And we also tried the Jin Ramen mild. So, medyo may konting anghang pa din siya kasi hindi kami masyadong sanay sa maanghang. Pero ang sarap-sarap nung noodles niya. Yan. So, yan ang ating mga piling shoutout for today. So, dati sina-shoutout ko lang sila. Kaya lang guys, may nagsuggest sa akin na kapag ka daw magaganda yung content ng YouTube channel or Facebook page ng mga nagpapa-shoutout, mas maganda i-feature natin sila. So, we will do this kind of shoutout moving forward. So yan, nakakagutom ang aking shout out, but this video is part 2 of the series para sa mga useful functions dedicated sa ating mga virtual assistants. But yung mga functions and formulas din po na to ay applicable din sa iba't iba nating industriya, like yung mga nasa corporate environment, mga support sa BPO, para sa kanilang mga reportings, and marami po sa mga functions and formulas na to ay personal kong ginagamit bilang I'm working as a virtual assistant also for a couple of years na rin naman. Yan. So sa part 1, binigyan ko na kayo ng konting clue kung anong itatakal natin dito sa ating video 2 or part 2 ng series. So eto siya. Una is duplicates. Ito yung mga i-discuss natin. So, how do you find duplicates dun sa inyong database? It helps you in cleaning up and makes reporting more accurate. Diba? Sa accounting nga, meron tayong tinatawag na double entry. So, it's a no-no kasi nakaka-apekto siya sa accuracy ng report. Kahit magtatumbling ka dyan, mahihirapan ka magbalanse kapag meron kang mga double entry. So, that's what we're trying to attain then when we're handling database.
So, yan, identifying and removing, and identifying, sorting, or deleting. So, pwedeng di-delete mo na siya. Pwede naman gusto mo lang malaman kung nasan ba yung mga duplicates, and then you will decide afterwards kung anong gagawin mo sa mga duplicates na yan. Next is lookup. Look up tayo ng values inside the parentheses. So, paano ba natin sasabihin kay Excel na ang specific value na nasa loob ng parentheses ang gusto kong ibigay mo sa akin? Next is to get text from images and PDFs. So, pwede nating makuha yung mga text element from images, screenshots, scanned images, pati yung mga PDFs kasi there are two types of PDFs, isang nakakopy at isang hindi. So mamaya papakita ko sa inyo yan. Normally, merong mga nabibiling software to do that, pero kung hindi nyo naman siya everyday ginagamit, pwede natin itong gamitin para hindi na tayo magre-retype ng magre-retype if we need to get information sa mga sources na um, hindi pwedeng kopyahin using Control-C and Control-V. So, meron din po mga available na converter online pero hindi siya safe kasi yung actual document kailangan yung i-upload sa kanila. While they say na dinidelete naman nila yun every 30 days or something like that, hindi pa rin po safe na mag-send or mag-upload kayo ng mga documents ng company sa mga website na hindi nyo naman po personal na kilala ang kanilang mga reputasyon. What else? We will talk about sorting. So there are two types, vertical and horizontal, single and multiple criteria, by color, by date. So napakaraming mga possibilities sa sorting, depende kung paano natin yan paglalaroan. So if you're working as a VA, kahit real estate, kahit insurance, or kahit you are telemarketer or an appointment setter, most often, hahawak ka ng data, mga list ng clients, contact details, yan. So, importanteng matutunan natin ang sorting para makasave tayo ng time. Ba? What else? Oh, combining text. So, I will discuss two ways to do that. And for sure, there are more than two ways, but I will discuss two na most commonly used. Kagaya ni ampersand and ni concatenate function. So, depende na lang sa inyo at saka depende sa data na hahawakan nyo or paggagamitan nyo kung saan kayo magiging mas komportable. Next, syempre kung may combining text, meron din splitting text. So, there are two ways to achieve that. Pwedeng yung dynamic na kapag nag-iba-iba yung mga names or source cell ay susunod yung mga values na nasa output by using left, mid, and right function. And then we will also go to a very easy one, pero one time lang siya. So sa tuwing may paghihiwalayin ka ng mga text, kailangan mong ulit-ulitin yung function, but it's very easy. It's called text to column, and we have text to column delimited and text to column fixed. So yan ang ating mga topic para sa video na ito. So without further ado, let's start. So let's begin. Okay, eto na yung ating sample file. To begin with, we will start with sorting. So, itong sorting, napaka-importante to if you are aiming to organize your list. There are so many ways to sort. But before you sort, like ito, meron tayong table na pataas, meron din naman na left to right ang orientation. Yes, may mga gumagamit ng ganitong types of tabulation, pero mas common pa rin itong ating uh, ganitong klase ng table, yung pababa yung list. So, ito yung mas common. So, before you sort, you have to identify muna, baka kailangan mo siyang ibalik sa dati niyang posisyon. Halimbawa, there is a possibility na itong list na to, na build to, depende kung kailan niya naging kliyente yung tao. So, it follows na lahat ng nasa ibabaw, mga lumang kliyente, at nasa ilalim is yung mga recent. So, if you intend to put back the list into its original sorting, maglagay ka ng marker. For example, orig. Yan. And then, lagay ka lang ng number para alam mo lang kung ano ba yung position nila. So, type mo lang yung 1 and then hit mo si control. Tapat mo dyan yung mouse mo. And then, pag nakita mo na yung dark na cross, tapos may cross dun sa
ibabaw, click mo lang yan, and then, yan. So, wag mo munang bibitawan si control hanggat hindi mo nabibitawan si mouse. So, ngayon, nabitawan mo na si mouse, release mo na yung control button. That gesture tells Excel that you want a sequential numbering. So, i-arrange niya ng 1 to 39. So, na-discuss ko na to sa mga unang-una kang videos. Kasi kung number 1 lang yan, tapos ida-drag mo lang, lalagyan niya lahat yan ng puro number 1. So, dapat nakaklik si control bago mo siya i-click and drag downward. So, pagkatapos mong gawin yan, meron ka na ngayong palatandaan kung ano yung normal or original nilang sorting. So, basic sorting muna tayo. So, if you have a table, this is a list actually, hindi ito table. To make this a table, you have to click Control T or Tango. Ayan na siya. Meron na siyang table. Tapos, pero I'm just gonna work on a list. But pwede mo rin itong gawin sa table. So, kapag ang table mo ay ganito, if you click on any column, by default kasi magsusort si Excel ng top to bottom. So, click mo to, bawa sa address or sa first name. There are two ways to do that. So, nag-insert lang ako dito ng isang column para hindi tayo masyadong gilid na gilid dito, no? So, what you want to do is, there are two ways to sort a table. Halimbawa, dito sa address, pwede ka pumunta dito sa data and then there's an A to Z, Z to A dito na option. So, that means you can either arrange them ascending or descending. So, pwede mo na yan gamitin. See na nagpa-follow yung mga values dun sa ibang column. So, try natin sa last name. Pwede ring i-right click and then sort A to Z, Z to A. And then, may iba pang option that we will discuss later. But, let's try A to Z. So, in-arrange niya ito ng alphabetical by last name. So, para maibalik mo siya sa original sorting, dito ka lang mag-click. So, when you click sort, makikita mo na ang option niya is smallest to largest. Whereas dito, ang ang sorting option niya is A to Z and Z to A. That is because Excel can detect kung anong klase ba ng characters meron sa loob ng cell, whether it's a text or whether it's a numeric value. Talino niya, di ba? Yan. So, balik ko na muna to dun sa original niyang sorting. So, you have to be very careful, guys, kapag may multiple kayong cell na na-highlight bago mag-sort. Well, sa mga earlier versions po ng Excel, sinusort niya lang yan. Sinusunod niya lang yung utos niya. Utos ng nag-ooperate ng software. But now, meron na siyang capability na magbigay ng warning. Like, pag kinlik mo to, tatanungin ka niya, would you like to expand the selection at isusort niya A to Z yung buong table or gusto mo lang bang isort kung ano lang ba yung naka-highlight? So, if you click the expand the selection, it's actually the default. Look what will happen. Isusort niya yung buong table kahit naka-highlight ka sa multiple. But let's get back. Okay, let's get back to the original sorting. Pero, halimbawa, naka-highlight yan, tapos nag-sort ka, right-click sort, A to C. At pinili mo sa continue with current selection, bago ka nag-sort, ang magmumove lang ay kung ano lang yung grupong naka-highlight, which magiging mali na yung information ng mga nasa list na nakakover nung area na na-highlight mo. Nagkapalit-palit na sila ngayon ng street address. So, undo. So, you have to be careful in doing that. Yan. So halimbawa naman you wanna sort using ano ba? More than one criteria. We have an option to do that as well. So what you wanna do is click mo tong sort. Yan. And then my data has headers. Ibig sabihin hindi niya igagalaw yan. Hahayaan niya lang yan siyan. So halimbawa gusto mong mag-sort by zip code, smallest to largest, tapos gusto mo na lahat ng nasa zip code na yun ay magre-return sa list alphabetically by last name. So, mag-add ka ng level.
So, by default, ang gagawin niya is kung ano yung nasa ibabaw, yun ang una niyang iti-take into consideration. So, una, zip code, smallest to largest. Then, last name, A to Z. Halimbawa, gusto mo pa ng, may magkakamukha ng last name. Gusto mo pang mag-add ng level, first name, gusto mo din ay A to Z. Then, okay. So, tingnan natin. Meron bang magkakamukha ng zip code? Yes. So, eto, magkakamukha sila ng zip code. But look, yung kanilang last name ay naka-arrange din alphabetically in ascending manner from A to Z. So, nauna si Herrera and Himanayon kay Mahinay and Tentoco. Where else? Eto, dalawa sila rito. So makita mo na si Humapay at si Wagayway ay naka-arrange din from A to Z dahil magkapareho sila ng zip code. So that's how you do a multi-level sorting. Yan. So ano pa? So ibalik ko to sa original. Sort smallest to largest. So you have an option na makabalik kung paano yung original na sorting niya nung binigay sa iyo yung data. You can also sort using colors ng a cell. So yung fill, kung anong kulay yung highlight ng cell at kung ano yung kulay ng highlight ng uh, kung anong kulay yung text or font. So to do the right click, punta ka dun sa color or mag-highlight ka ng isang cell kung saan yung color ay gusto mong mapunta sa taas. Then right-click, sort, and then put selected cell color on top. So, ayan na siya ngayon. So, ini-rearrange niya yung table mo in such a way na lahat ng may highlight ng cream ba yan or beige, kung anumang color ito, ay nasa ibabaw. So, let's try that again dito naman sa first name. So, highlight natin si yellow, sort, put selected cell color on top. So, inarrange niya naman in such a way na yung mga yellow ang first name ay nasa ibabaw. So, you can do that on multiple colored column. Halimbawa dito sa ating uh, city. So, highlight ko si red and then I'm gonna sort, put selected font color on top naman. Yan. O, diba? So, balik ko muna siya sa original, sorting. Papakita ko naman sa inyo yung paano yung sa taas. So, pwede mo rin gawin yan using itong sort by dito, cell color. So, sa original column, eto yon. So, gawin nating last name. So, sa last name column, hahanapin niya ngayon yung cell color. Yan. So, ang cell color lang naman na meron ka ay beige. So, kung meron kang cell na may highlight na green, makikita mo rin yung green dito. So, pakita na nga natin. So, bawa yan. Yan. Highlightan ko lang ito ng green. Yan. So, ang mangyayari dyan, takasadara, sort. So, dun sa last name, drop-down sort by cell color, makikita mo dito, dalawa na siya. May beige and green. So, pwede mong piliin either one of them. Halimbawa, si green. Tapos, gusto mo ba siya ilagay sa top or bottom? Gusto ko top. Pero kung bottomesa ka, pwede mo rin naman sa bottom ilagay. Yan. O yan, di ba? So, asin ko na to. And then, let's go naman dito sa vertical sorting. So, kung ang table mo ay naka-arrange this way, tapos gusto mo siyang i-arrange by, halimbawa, last name, i-highlight mo siya, pero wag mong isama itong, ang tawag dito, hindi siya header kasi wala naman siya sa head. So, sabihin na lang natin na table field name. O yan. So, highlight mo lang to. So, anong gagawin mo? Highlight the first one, then control, shift, arrow down, arrow right, and then punta ka dun sa sort. Meron siya ditong option for
sorting left to right. Okay. So makikita nyo na si My Data Has Headers ay nag-grayed out. Bakit? Kasi wala ka na mga header dito. 'Di ba? So, isusort mo siya by row 2, 3, 4. So, ito yung row 2, 3, 4, 5, 6. So, gusto ko siyang i-arrange sa last name, which is row 2, cell values A to Z, and then click OK. So, nakita mo, nag-rearrange siya in such a way na yung last name ay alphabetically ascending alphabetically, and then nag-follow din yung mga iba. So that's basically yun lang naman yung kanyang option dito. So while bihira lang naman yung gumagamit ng ganitong table, meron at meron kayong mai-encounter if you're working a lot sa mga lists. Now we go to the date of birth. So halimbawa, isa sa mga task mo ay mag-send ng birthday greeting sa lahat ng clients nyo every month tuwing may magse-celebrate. Halimbawa, August. Lahat ng nagbe-birthday tuwing August ay padadala nyo ng birthday card at the start of the month. So you wanna know kung sino-sino ba ang may birthday ng August dito. If we will follow the conventional sorting, right-click sort oldest to newest, ang gagawin ni Excel is sort niya muna yan by year. So, ayan, by year niya yan isosort. Tapos, sa kanya palang isosort yung month at saka yung day. So, regardless, halimbawa, lahat ng nagbe-birthday ng August, padadalan mo. So, yung arrangement nila sa table will depend kung anong year sila ipinanganak. So, which is not what we want to achieve dito sa list na to. So, gagawa tayo ng another filter value. So, if you wanna send birthday greetings monthly, so meaning lahat ng magbe-birthday sa month na yon, there are three ways to achieve that. One, you can get uh, the full name of the month. Next, you can get the three-letter abbreviation of the month or the numeric equivalent ng month. So how do we achieve that? It's very simple. Equals text, open parenthesis, then yung value, then comma, and then open quotation, MMMM. So MMMMM. So, kapag apat na M ang nilagay mo, so kukunin niya yung text value out of the column G's value, and kukunin niya is apat na M, meaning kumpletong pangalan ng month. And then, syempre, if you opened a parenthesis, you have to close it. Okay? So, yan. December. Next, pwede rin naman equals text. Piliin mo itong si G2 and then tatlong M. M, M, M. And then close parenthesis. So, three-letter abbreviation. Pwede rin naman yung equivalent na numeric. 1 to 12. So, equals text, open parenthesis, yung birthday, comma, dalawang M lang. Yan. So, tingnan natin ha, kung nagmamatch siya. Alright. Diba? Nakita nyo. So, ano naman ang silbi niyan, Ate Maggie? So, then, you can use this to do the sorting. Sort A to Z. Yan. So, nakita nyo, magkakasama lahat ng may birthday ng April regardless kung anong year sila pinanganak. Si August. Ang haba ng table ko, Ate Maggie, hanggang 10,000 na rows. So that's when you can utilize the filter. So paano si filter? Click anywhere dito, click nyo lang ito. Yan. So filter nyo by month. Kahit na 100,000 pa yung laman ng listahan nyo, filter nyo ng, halimbawa, November. So, lalabas lang yung mga nagbe-birthday ng November. So, pwede mo na ngayon kopyahin yung mga padadalan mo ng card for that month. So, again, hindi mo naman kailangan gawin lahat ng tatlong filter. So, pinapakita ko lang sa inyo na pwede nyo itong makuha as a whole name of the month,
abbreviation, and the corresponding number. Depende kung anong gusto nyo. So that's how we do that. So, yan. By the way, guys, yung color, gumagana din siya sa filter. Like, pakita ko lang sa inyo dito. Yan. So, pag nag-filter ka dito sa address, text filter, filter by color, yan. So, ang pagkakaibahan lang ng sort at saka si filter, sa sort, yung pinili mong kulay ay mapupunta lahat sa unahan, pero makikita mo pa rin yung buong table mo. Pakita sa inyo. So, sort, selected cell color on top. So, di ba? Pag sort, mapupunta lang siya sa ibabaw. Pero, kapag ka-filter, filter by color, iha-hide niya lahat ng mga cell na walang color at ipapakita niya lang sa'yo kung sino may kulay. So, that's the difference. So, yung ginawa natin kanina na filter by text color din, bawat to, text niya is pula. Pwede niyo rin gamitin sa filter. Text filter, filter by color. Yan. Ayan. So, depende. So, sort and filter. Pwede siya gamitin. So, that's how you sort by date. So, ano pa ba yung mga pwede nating isort by date? Halimbawa, if you're in a real estate, part of your job may be to summarize yung mga closing dates or yung mga dates kung kailan nyo nabenta yung mga real properties. If you are working an insurance, a virtual assistant, you may need to determine the amount kung kailan ma-expire yung insurance nila at kailangan mo silang padala ng reminder like 3 or 4 months before their renewal dates para sigurado kayo na hindi sila magkakaroon ng lapse sa kanilang coverage. Ano pa? If you're working on a plant store or supplier ng mga buto, pwedeng magkaroon kayo ng listahan ng halaman and you need to arrange them by season of the month kung kailan mo siya ipaplant. Halimbawa, mga gulay, meron yung specific season or months of the year kung kailan siya dapat ipunla or itanim. Pwede naman by season of harvest. Halimbawa, mga punong kahoy na may bunga, pwede mong, kasi kung may magtatanong sa iyo, anong mga months, mga punong kahoy ba ang namumunga ng ganitong months? No? So, kasi guys, di ba, karamihan sa mga punong kahoy, hindi naman all year round may bunga. So, like, siguro merong mga ilan-ilan like saging, no? All year round, may saging kang mabibili. But, hindi buong taon meron kang mabibiling mangga or lansones. Kung meron ka mang makita na wala sa panahon, it is probably cultivated sa mga farms. Meron silang mga applied technology para buong taon may bunga. But, dahil hindi niya panahon yun ang pagbubunga, mabibili mo siya ng Mahalia Mendez. Ayan, napunta na naman tayo sa pagkain. Yan. So, those were examples kung saan kailangan mong mag-sort by date sa inyong mga list. Okay? Okay, next, our topic is removing duplicates. So, ayan, importante natin malaman yung duplicates sa ating data. Bakit? Kasi halimbawa, nagsisend ka ng mga promotional or marketing emails, tapos may mga tao dyan na 3 beses pala nandiyan dyan sa inyong listahan, hindi sila matutuwa na makasanggap ng same promotion and same exact message repeatedly from a single source. And also, guys, pagka nainis sila sa iyo dahil padala ka ng padala ng pare-parehas na content in one day, 4 na email lang na-receive niya, tapos pare-parehas lang yung laman galing sa iyo. Pag minark niya as spam yung email mo, makakaapekto yan sa reputasyon ng inyong company domain. So, I will discuss more about that kapag nandun na tayo sa Email Marketing 101. So, abangan nyo po yan, guys, kung paano na-hurt ang inyong domain at saka IP reputation because of repetitive and yung paulit-ulit at pare-parehas na email at nainis sa inyo recipient, minark kayo as phishing or scam. So, yan. So, itong identification of duplicates, nasa Excel Basic number 5 din to, no? Kasama ko siyang diniscuss with Pivot Table Part 2, finding and removing duplicates along with 9 other useful functions. So, if you wanna see more of this, pwede nyo pong i-visit yon. So, yan. Okay, there are 2 ways to do that. Una, pwede nating i-remove yung duplicate ng, re-remove niya lang, halimbawa, highlight ko tong table. Yan. So, what you're gonna do is go to data,
So, dito sa data, maraming mga powerful functions dito, guys. And then, may option ka to remove duplicates. 'Di ba? So, ang kagandahan nito, papipiliin ka niya, halimbawa, na kailangan yung mga naka-check na column dito ay identical sa isa't isa bago niya burahin. Halimbawa, last name lang yung identical, lahat ng magkakamukhang last name, tatanggalin niya yung sobra sa isa. Pagka nilagay mo last and first, titingnan niya muna kung magkamukha ba parehas yung last and first name bago niya i-delete. And so on and so forth. So, ipag-chinek mo yan lahat, ibig sabihin, ang inuutusan, parang hindi inuutusan, pinapakisuyuan mo sa Excel na hanapin ang mga values kung saan ang lahat ng columns na may check na to ay magkakamuka, parehas na parehas sa bawat isa. And then, i-delete niya. So, when you say my data has headers, ibig sabihin, hindi niya isasama yon sa paghahanap niya ng duplicates. Pag kinlik mo to, gagawin niya na agad yung inuutos mo, tapos sasabihin niya sa'yo, dalawa yung tinanggal niya, tapos 39 pa yung natira. Okay? Pero hindi mo alam kung ano yung duplicates na yun. So, magko-control Z lang muna ako, no? Iya-undo ko lang. Dapat 41 pa to, tama. Kasi dalawa yung duplicate, 39 yung natira. So, what you wanna do, kung gusto mo munang malaman ano-ano ba yung duplicate na yan, and then you will have to decide afterwards kung gusto mo ba siyang i-remove or kung may correction lang na dapat gawin, you can make use of conditional formatting. So, i-highlight mo lang yan and then go to Home tab, Conditional Formatting, Highlight Cell Rule, Duplicate Values, and then by default, light red fill with dark red text. Pwede mo rin yung palitan kung gusto mo si yellow, si green, whatever. Or gusto mo naman, so pag naka-click tong duplicate dito, i-highlight niya yung mga duplicate. May option ka rin na ang i-highlight mo yung unique. So makikita mo, ang mga naka-red dyan na font na may pink na fill or light red na fill ay yung mga unique values. Tapos yung mga nakaiwan na puti na yan, yun ang mga duplicate. So, sakit sa mata, doon na lang tayo sa duplicate. So, yan. So, ayan may option ka na makita kung alin yung walang duplicate at saka yung duplicate. Okay. So, ayan na. Alam mo na ngayon kung sino yung mga may duplicate values. So, Ate Maggie, kanina sabi dalawa lang yung tinanggal. Pero dito sa naka-highlight, 1, 2, 3, 4, apat po yung naka-highlight lahat. That is because ang tinatanggal lang niya is duplicate. Iniiwan niya yung isa. So, technically, dalawa lang silang may duplicate dito. So, kung gusto mong makita sila lahat on top is uh, pwede mong gamitin si sort. So, right-click. Dito ka pala. I-highlight mo yung naka-red, then right-click, sort, put selected cell color on top. So, eto yung may duplicate ng lahat. Yan. So, now you can decide kung tatanggalin mo ba siya or hindi. Baka naman halimbawa, paano kung si Del Haramilla pala ay isang junior at saka isang senior? 'Di ba? At nakatira sila sa iisang bahay. Pero halimbawa, merong date of birth dito or something, dalawa pala talaga yung Dale Haramilla nyo na kliyente at nakatira sila sa iisang bahay. Pwede yun, no? Kasi yung isang boss ko, pangalan ng lolo niya, pangalan ng tatay niya, tapos pangalan niya, pare-parehas lang sila ng pangalan. So, yung lolo niya siguro senior, daddy niya the second, tapos siya the third siya. O, di ba? Isa sila ng pangalan. So, yan. So, that's the difference. So, kung gusto mo siyang tanggalin, edi, nag-decide ka, wala ka namang kailangan baguhin, then, pwede mo nang gamitin si Dara, remove duplicates. And then, make sure lang na yung lahat ng column na gusto mong magkamuka ay naka-check bago niya siya tatanggalin. Okay? That's how you will identify and thereby remove duplicates sa inyong database.
What if meron kang a list na ganito and you wanna remove or get the information na nasa loob ng parentheses? Halimbawa yan, ito yung name ng tao na contact person nyo or point of contact sa company na nasa loob ng parentheses. So, pwede naman yan, madali lang yan, di ba? Double click mo lang to, copy, and then right click, paste. Tapos, simulan si parenthesis. Kung 10 lang naman yung nasa list or 20, ay, ang dali lang yan gawin. Pero what if nasa 1,000 ang company na affiliated sa inyo, tapos kailangan mong i-isolate yung company name. So, definitely, ay magkakaroon ka na ng deformity sa daliri, kaka-double click, copy and paste dyan. So, ubos ang oras mo. So, what you wanna do is breakdown pala muna natin yung formula. So, ang una, kailangan muna nating hanapin yung saan ba magsisimula si Excel na maghanap. So, ang marker natin dyan para malaman niya na yun na yung value is the open parenthesis. So, breakdown natin na equals search. Hanapin muna ni Excel si open parenthesis. Saan niya hahanapin? Kay A2. Close, close. Oops. Bakit? Search. Kasi isa lang pala yung open parenthesis, yung isa pala character. So, ang solution lang dyan is alisin natin yung isang open parenthesis. So, guys, di ba sabi ko, pag may opening parenthesis, kailangan may closing. Bakit dito dalawang opening? Because the opening parenthesis is not a parenthesis used to enclose a formula, but to identify kung anong character ba yung hinahanap natin dito. So, it's just a text. Okay. Oops. Kasi naka-date. So, i-number lang natin or general. So, 17. Ibig sabihin, nahanap niya na si opening parenthesis sa 17th position. Bilangin natin na. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, nahanap niya na nasa pang 17 si opening parenthesis. Now, ang gusto lang naman natin makuha is kung ano yung value after ng opening parenthesis. So what we will do is alisin natin lahat ng value na nasa unahan niya. So i-replace natin, alin ang i-replace natin? Si A2. Saan tayo magsisimula? Sa 1. Ano ang i-replace natin? Ang i-replace natin sa kanya is wala. So, pag naglagay ka lang ng open and close quotation na walang character sa loob, ibig sabihin wala lang yung ipapalit mo. And then close. So, tama ba? 1, 2, 1, 2. Okay. Enter. So, ayan na. So, ang ibig sabihin ng formula nito, i-replace mo lahat ng value sa A2 simula sa position number 1 hanggang sa position number ano yung position number natin kanina? 17. Ang ipapalit mo sa kanya ay wala lang. So that's how we came up with Heinz. Next, syempre, hindi natin kailangan yung closing parenthesis. So, ang gagawin natin, si closing parenthesis, isa substitute natin. Substitute. Sino ang isa substitute natin? After niyang mahanap yun yung si Heinz na may close parenthesis. So, i-substitute natin ang makikita niyang closing parenthesis with wala. I-replace natin with nothing. So, makikita mo Heinz. So, let's break down the formula again. Una, we search for the opening parenthesis. And ang nakita natin kanina, it came back at 17, di ba? Binilang natin. So, nasa 17th count yung opening parenthesis. So, ang sabi natin dito nung nakita na natin na pang 17 siya, inutusan natin si Excel to replace all the values or all characters sa A2 simula sa first place hanggang dun sa 17 nang palitan natin ng wala lang. So that's how we came up with this
value yung Heinz closing parenthesis, 'di ba? So yan yung nakuha natin. After nating nakuha yun, sinabihan din natin si Excel na pag na-encounter niya si closing parenthesis, palitan niya ng wala lang. That's how we came up with the word Heinz. Okay? So, ang pagkakaiba ni substitute at replace, si substitute, ide-define mo kung saan ka mag-start at mag-e-end ng position. In this case, mag-start ka sa position number 1 hanggang dun sa value nitong search opening parenthesis, which is 17. So, ibig sabihin, from uh, from the left, from the first character up to the 17th character ay ire-replace mo. Whereas si substitute naman, kailangan mong i-define kung anong particular character ba yung papalitan niya ng kung anong gusto mong ipalit. So, alam mo, gusto mo ipalit sa kanya ay asterisk, edi yan. So, meron kang Heinz asterisk. Kung gusto mo ipalit ay P, times P naman yan. So, dahil wala tayong nilagay sa open and close quotation, wala lang din siyang ilalagay. So, that's how you So, lagay natin yung formula sa iba if that applies. Yes. So, halimbawa, pinalitan natin to lagyan pa natin to ng wrong value. Tapos si Heinz, lagyan natin ng iba pang value. Tingnan natin kung mag-a-adjust. So, mag-a-adjust siya, guys. Depende kung anong nandito because hindi siya after sa particular position. But after siya dun sa sinabi mo sa kanya na marker, which is the opening parenthesis, and then ni-replace niyo yung closing parenthesis as per your instruction as well. So that, guys, is how you get a value out of the parenthesis. Okay, next we will go to get text from images or PDF. So, ayan na. So as I discussed earlier, guys, yung mga data or list that we are working on as a virtual assistant dahil remote employee tayo, those may contain or most of the time, they contain confidential information. So hindi tayo pwedeng basta-basta lang mamigay or mag-upload ng ating mga file sa mga website para makatipid tayo ng time in converting them kasi pwede silang ma-hack. Pwedeng, alam mo yun, ano, yung meron tayong binibili ng mga leads list, especially yung mga list pala yan ng client niya na may name, address, phone number, and say company name. So, maraming kumukuha ng information na ganyan kasi binibili yan ng mga company na nagsasend ng cold email marketing. So, yeah, we will discuss that when we go to Email Marketing 101. So, ang information ng mga kliyente nyo ay confidential kasi binebenta siya ng mga ibang mga tao. So, hindi tayo dapat maging kampante na nag-a-upload lang tayo ng information ng basta-basta online to get them converted from PDF to Excel or to other forms of document. So, papakita ko sa inyo yung actually ginagamit ko to. Medyo mas mabilis syempre yung conversion online pero hindi nga siya safe. This is a really, really nice alternative. So, halimbawa, okay guys, I'm gonna show you one sample image na actually ay isang list. So, see, that is a screenshot of a part of our client list na pinadala sa iyo ng boss mo. And sabi niya sa instruction, you have to put this in an Excel sheet and then give him the total of all the amounts. So, given na mga more or less 20 lang naman siya, pwede ka naman mag-opt na i-type mo siya isa-isa. But paano kung 100 or 200 yung nasa list? Would you be retyping them all? It will take you the whole, sabihin na natin ilang oras mo yun gagawin, di ba? So, I will introduce you to one of the very powerful tool ng MS Microsoft na hindi siya talaga na-utilize masyado pero napakadami ng use. So, let me introduce you guys to OneNote. OneNote by Microsoft.
Yan. So this is OneNote. So how do you use this to get text from your images? So guys, kung meron kayong naka-install na Office 365 sa inyong mga cellphone, you can actually use your cellphone as a sort of scanner. Tapos yung picture na in-scan nyo, ay pwede nyo na siya directly ma-export yung laman niya into a text, into a Word document or Excel document. Pero kung wala kayong Office 365 account, and most of the time, guys, syempre dinidiscourage natin ng mga VAs to use their cellphone while on duty unless naman na work-related yung kanilang ginagawa. So, it's part of our discipline as a virtual assistant. So, what you want to do is, ito yung ating file, copy mo lang siya, ah, copy or Control C and then paste mo dito. Paste. So, ayan na siya, yung image. And then, pag ni-right click mo yan, you have an option to copy text from picture. So, yung result nito, hindi siya kasing ganda sa mga online converter. Pero, makakatipid ka ng time. So, you have an option to paste as text. So, kung ano yung default na character dito, yun ang ilalabas niya. Or pwede rin naman Control V. So, gagayahin niya yung text na ginamit dun sa kabila. So, Arial Unicode. So, I opted to use eto na lang. I-compare natin ngayon yung picture dun sa actual nating nakuha na value. Ayan. So, ang gagawin mo dyan is, ko to, control minus, and then shift cell up. So, date. So, yun lang, i-copy niya to sa isang linya lang. So, client, si Chris Cruz. Ayan. Ano pa? And then, control minus ko siya. Cell up. Kunin ko yung insurance type. Okay. So, litan natin konti. Yan. Sumobra ako dito. So, insurance type. And then, yung amount. So, pwede mo rin siyang control X. Tapos, i-paste mo na lang siya dito, control V. So, wala na siya doon. So, ayan na yung values mo. Pero guys, depende yan sa quality ng image na pinanggalingan nyo. Kailangan nyo pa rin siyang uh, i-revise or i-inspect kung tama. So, yung formatting, di ba nagkaiba-iba yung margin niya. So, yan. So, 6, 8, 2, 7, 26, 4, 28, 2, 21, 10, 5, 10, 21, 24, 6, 16, 23, 6, 2, 21, 28, 9, 12, 23, 15, 3, 19, 1. So, tama yung date. So, yung client name, Sandra Fernandez, Terhane Fulgen Patita. So, tingnan mo kung saan maring nagkamali siya ng spelling. 'Di ba? So, yan. Ayaw. So, ito na lang. So, yan. Ganyan, dapat i-check nyo siya. And then, ito naman, renters, auto, landlord, life, renters, home, umbrella, landlord, life, auto, landlord. Yan. So, minsan sa values, nagkakaroon siya ng problem dito. So, tingnan nga natin kung ano. So, nakaano siya, currency natin. And then, gamitin natin yung ito. So, tingnan natin pag in-auto-sum natin siya. Sum. Oops, wala. So, wala siyang sum kasi nadedetect siya as text. So, anong gagawin natin dito? Alam ko na. So, balikan natin ito mamaya. Sige, pakita ko na nga sa inyo yung text to column natin. Mabilis lang kasi i-discuss natin ito sa kabila eh.
Okay. Then sabi ng boss mo, kailangan mong makuha yung sum nito. The problem is, kina-count niya lang, pero hindi siya naka-sum. Kasi naka-general ito, i-convert natin sa number. So, kina-count pa rin niya because of the dollar sign. So, may paraan tayo dito, pero dapat mamaya ko pa tuturo, no? Pero papakita ko na sa inyo mabilis lang. So, pwede natin tanggalin yung symbol na yan using text to column. So, ipapakita ko lang sa inyo ng mabilis, pero mamaya di-discuss natin siya mas thorough. Text to column, and then use fixed with, kasi we are trying to get rid lang naman of the dollar sign para maging calculable yung ating value. Pwede natin i-convert sa text. So, dito itapat mo sa fix yung una lang. So, para hindi siya masama. Yan. Tapos, ito, ilagay mo kung saan niya dapat ilagay dito, and then finish. So, yan na. Napaghiwalay na natin si dollar sign at saka si number. So, eto ngayon, pwede na ba natin siyang i-convert sa number? O it's already number. And you can see here na meron na siyang sum sa ibaba. Unlike dito sa original. Wala, di ba? Kina-count niya lang because of the presence of the dollar sign. So, tinatrato niya to as a text type of character. So, eto yan. So, mamaya ipapakita ko pa sa inyo ng mas thorough yung text to column. So, ngayon, kung gusto mo to ma-retain yung dollar sign, yung number, i-convert mo lang sa currency. Tapos dito, palitan mo yung sign, English, dollar. So, ayan na siya. Okay? So, kasi image yan eh. Medyo mahirap ma-decipher kung yung mga characters ba na yan ay number or text, kung combination siya. So, ayan. So, ayan na si dollar sign. So, pagka sinam mo siya, 40,686. So, yan. So, pwede mo i-copy to. Then, or kung gusto mo maging ganito rin yung format niya, click mo lang siya anywhere. Then, format painter, and then click mo, chung, meron na rin siyang dollar sign. Galing, di ba? So, yan. So, ang bilis lang, di ba? Imagine kung itatype mo yan isa-isa. Di ang tagal, di ba? Next. So, PDF naman. Sige, kuha pa tayo ng isang image. Alam niyo na yung mga text na makukuha natin using OneNote, hindi lang natin yun sa ating Excel magagamit. So, halimbawa, so kuha pa tayo ng isa nito. Kuha pa tayo isang tab. Yan. Get text from image. So, ito example yung kanina na may calculation and work around, di ba? Pinakita ko yung work around dun sa calculation. So, you have to determine, guys, kung saan nagmumula yung problem. Like dito, hindi siya nagka-calculate. Isipin nyo, bakit kaya? Kasi kahit na nakaset siya dito as number, tinitreat niya pa rin ito as a character kasi may dollar sign. It's being treated as a text, so hindi siya nakakompute. So what we did is we split the dollar sign and the value. Tapos, kinonvert natin ito sa currency. Kaya siya nagkaroon ng dollar sign ulit para makompute na siya. Next, paano naman kung ganito ang task ninyo? So, meron kayong client, ito, client list. Tapos, meron kayong printable renewal. So, yan. Sabi ng boss mo, lahat ng kliyente na ito, padalan mo ng renewal. So, ito naman yung renewal. So, guys, as a VA, pwede nyo itong ma-encounter. So, depende. So, sabi ng boss mo, here, I'm giving you 9 different clients that you need to send a regular mail. So, ito yung regular mail. So, meron kang pangalan ng company, meron pangalan ng kliyente, yung company, street name, city name. Tapos dito, lalagay mo kung anong date ngayon, name ng client and company, and then the account number. So, basically, magsasend ka ng letter by regular mail as a reminder to them na expire na yung kanilang coverage. So, anong gagawin mo? Itatype mo ba isa-isa yan? Itatype mo ba isa-isa to, girl? Bawa dyan, name ng company, si Hindutan Termite and Pest Control, si Stella Blue, tapos 1010 North Syntax Bay East Olympia. No.
I highly recommend na wag na. O, pwede mo na itong tanggalin. Delete. So what you wanna do is, again, you copy the file. Ito yan, si client list. Copy mo Control-C. And then, ito yan, Control-V. So, heto na siya. Lapit mo lang konti. Yan. So, right-click. Copy text from picture. So, pwede mo itong i-paste sa isang blank Word document or pwede rin dito. It doesn't matter. Basta nasa clipboard na yan. So, hayan na siya lahat. Tapos sabi pa ng client mo, dahil may email address, aside from the regular mail, papadalan mo rin yan ng email. So, yan. So, mag-insert lang ako ng mga non-adjacent na row sa mga names. Don Quixotes, Robert, Lisa. So, right-click, insert. So, nag-insert lang ako ng space in between sa kanila. So, eto yan. So, syempre, dahil hindi naman perfect yung pagkagawa dyan ni Excel, kasi syempre galing yan sa picture, you have to check pa din kung tama ba yung data mo. Halimbawa, ito, si Stella Blue, 1010 North Syntax Bay. So, ipo-proofread mo na lang siya, di ba? Hindi mo na siya kailangan type isa-isa. O kagaya nito, yung HIN, na-detect niya as M. So, palitan mo, HIN. Okay. Stella.blue. So, hindi niya nakita yung dot. Liitan ko nga to. Ayan. Para makita natin. Okay. Dennis Bigorn, commas. Okay. So, assuming na check mo na siya lahat. So, ito si Rick. Medyo, obvious na mali siya. RIC. So, kasi, yan dahil images yan. Tapos, kung medyo blurry pa siya or pixelated yung image, may mga ganyang eksena. So, kagaya nito, yung INC ng laboratory na punta dun sa baba. Yan. So, yan. So, what you're gonna do now is to pull your template and then, eto na. Pwede mo na siya i-copy. Name, company, copy, paste. Ayan na siya, girl. 'Di ba? Hindi ka na magmamano-manong type. O, dito sa baba, type yung date ngayon. So, eto na, si Stella Blue. Ayan na, company, eto. 'Di ba, guys? Dear, so dito sa gusto mo, dilagay mo na lang Stella, i-type mo. At least ito na lang yung ita-type mo, 'di ba? Siyempre mali pa yung spelling ni Ate Maggie. O, 'di ba? So, mga kapuyat, ang laki ng matitipid nating time para dito. So, what do you think, 'di ba? Alright. So, how about naman sa PDF? Bakit ko sinasabing pwede rin natin itong gawin sa PDF? So, alisin ko na to. Alisin ko na to. Don't save. Yan. So, PDF naman. So, alisin ko na to, guys. Yan. So, there are two types of PDF na ma-encounter natin. One is a regular PDF and another one is an image. So, ito yung itsura ng PDF na regular or yung editable na PDF na tinatawag. So, kapag editable ang inyong PDF, meron kang option na gamitin si select tool. Minsan naka-default yan ng hand tool. So, pwede mo siyang scroll up and down. Pero, if you need to copy and paste, diyan sa loob niya, pwede mo itong right-click and select tool. Pwede ka nang mag-copy and then ipipaste mo na lang. But there is also a kind of PDF na hindi mo pwedeng gawin yan, regardless kung naka-hand tool ka ba or naka-select tool ka. So, eto naman yung tinatawag ko na PDF na image. Ito yung mga scanned, dumaan sa mga computer scanner, tapos in-upload as PDF. So, makikita nyo, pag kinlik nyo siya, hindi nyo nase-select yung particular information. Whereas dito sa isa, pag kinlik nyo siya, wala. Di ba?
So ito, tinitake niya yung document mo pixel by pixel, hindi by character. So kapag ganito, regardless kung naka-hand tool ka or select tool, hindi mo siya makokopya. So what you can do using OneNote, so alisin ko na itong regular PDF kasi madali lang naman yan. Pwede nyo na i-direct copy-paste. So close ko na rin to. So kahit magtatumbling ka dyan, hindi mo makaka-copy and paste ang laman ng isang scanned PDF file. So what you're gonna do with OneNote is click Insert and then File Attachment or File Printout. So pagka File Printout, mag-a-add na siya ng image nung printout dito. Pagka naman attachment, you can choose either mag-a-attach ka ba ng file or ng printout. So, select ko si PDF image and then insert. Ayan. So, may option ka to either insert that as printout or attach a file. So, ayoko siyang i-attach. Gusto ko makita yung uh, printable view. So, insert printout. And then, magkakaroon ng konting processing yan, inserting document. Ayan na siya. So, nag-insert siya ng PDF image nung iyong PDF file inside OneNote. So, kagaya lang ng ginawa natin kanina dun sa uh, image, i-right-click mo lang siya. Right-click. And then, copy text from this page of the printout. Or kung multiple page ang inyong PDF, pwede mong copy text from all pages of the printout. So, dito lang tayo kasi one page lang naman yung PDF natin. And then, paste ko na siya dito. So, again, ipipaste niya yan, isang diretsong line lang. So, yung letter U, N niya rito, hindi niya masyadong nag-get. So, anong gagawin mo? Magda-drag-drag ka na lang para makuha mo yung ganitong format. So, halimbawa yan, customer information. So, insert ako dito ng something and then cell down hanggang dito. Then, insert ako dito, cell down, Sukwa Mish, M-I-S-H. So, you can arrange yan, you can make arrangement now while doing the proofreading. And then, customer information, policy, date prepared, policy period, change effective, vehicle. So, insert ako dito, ship sell down, and then vehicles, agent information, agent email, and then dito ko siya lalagay. So dapat ni customer information yan. And then vehicles, sin ko to, all minus, yan. So, hindi ka na magre-retype. So, vehicles, ilan yung vehicles niya? Tatlo. So, ito yan. Okay. Control minus, ship sell up para matanggal yung space. Ayan. Premium summary, coverage, discounts, your total policy premium, discounts, and Kalipunan safety rewards. Insert ako ng column. So, formatting na lang yung gagawin nyo. Hindi na kayo magre-retype. Tapos, syempre, magkakaroon kayo ng proofreading kung na-determine ba niya lahat. Like, minsan malabo, di ba? So, kailangan nyo siyang i-correct. But the thing is, hindi nyo na kailangang i-type lahat-lahat ng information dito. Diba? So, andyan lahat siya. I-adjust mo na lang yung positioning niya kasi i-arrange niya lahat ng text into a one column na positioning. Okay? So, this is one of the many functions na pwede natin gamitin si OneNote. So, close ko na to. I hope you all guys learn a thing or two from this video. Mabuhay po tayong lahat, mga virtual assistants, mga bayaning puyat. And again, this is your Ate Maggie. Thank you for watching this video and I hope you all stay safe. Have a nice day.